So, andito tayo ngayon sa Block 9, Lot 6. Merong 9 na lote dito na for sale. Hanggang dun. Pang-10 yung itong sa poste na to, na merong 277 square meters. Pero mula rito sa Lot 6 na to sa Block 9 hanggang doon ay merong siyam na lote na tig 180 square meters na facing sunrise din. Kaya ang ganda nito na pang project, pang build and sell. Ito rin na pwedeng patayan ng mga luxury houses o single detached kasi ang lalaki ng mga bahay dito. Yung mga yan. Saka malapit din siya sa gate. Yun. So 9 lots po ito, tig 180 square meters. Facing sunrise.